Lambot. Mm. Hello mga kawigil, welcome back po ulit sa channel natin. Si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng crispy ulo. At meron po tayo itong crispy pata. Siyempre bulalo. Yan po ay in-order natin sa Kuya Jigs Bulalo. So dadalhin po mismo sa bahay nyo. Kung gusto nyo pong order. Ito po, pag order kayo ng ulo, meron pong kasamang 6 na soft drinks. Order kayo ng crispy pata, meron pong kasamang 4 na soft drinks. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yun, hugas po tayo ng kamay, mukbang na po tayo. Natin ganong kasarap tong pupunta tayo sa ulo. Wow. Juicy, ha? Kain po tayo. Grabe lutong. Tikman naman natin itong crispy pata nila. Sarap din itong sauce ng crispy pata, ha? Lambot. Kain po. Kalambot. Musok-usok pa. Totoo nga na masarap ang mga pagkain dito sa Kuya Jigs Bulalo. Sarap ng bulalo ni Kuya Jigs. The best. Come on. Trending na trending ko sa social media. Kaya napa-order po talaga ako. At di nga ako nabigo. Sarap. Wow. Kasing tayo laman.
Tingnan nyo kung gano'ng kalambot ang laman ng bulalo. Walang effort. Sobrang lambot nitong ulo nila. Tapos ang lutong. Wala ka ng effort, oh. Kaya mo nang himayin kaagad. Wow. Ooh. Grabe. Enjoy. Grabe, sa haba ng biyahe mainit pa rin. Kanyang crispy pata. Babal natin. Bibitinin ng kanin nyo rito. Lambot ng knuckle.
Oh, excuse me po. Hindi na ho natin may kakat yung mga gano'n, no? Uncut po tayo sa YouTube. Grabe. Laman. Sulit. The best. Balasa ng ano? Ng sabaw ng Kuya Jigs Bulalo. Sobrang sarap po talaga. To be honest, ito po yung the best na bulalo na natikman ko sa labas. Sobrang sarap. Panalo to, Kuya Jigs. Sobrang lambot. Naghihiwalay-hiwalay na naman. Bitin sa kanin.
Napakasarap. Nakakabitin ng kanin. Sarap po, order na po kayo. At talagang malalasa po talaga yung pagkain. Sobrang lambot. Konti na lang, mauubos na po. Sarap.